So, ayan mga kakosa, papunta tayo ng 7-Eleven kasi titignan natin yung sinasabi nilang 39ers. Finally, babes, ayan, nasa bahay na tayo. And here we go. Ayan yung ating 7-Eleven. So, ayun nga, diba? Balitang-balita ngayon sa Facebook yung kumakalat na balita about sa bangayan ng 7-Eleven at saka ng stop there na sa scotch tape na sobrang kakalat ng 7-Eleven. So, for today's episode, of course, titignan nga natin kung makapal nga ba yung scotch tape ng kanilang, of course, parang 59ers. Hindi ko lang worth 50 pesos to. So, yan. So, before natin simulan tong vlog na to, I would like to ask everyone to like, subscribe na din daw sa channel natin to make sure na we're updated with the other videos. So, ayan mga babes, nag-jacket na tayo kahit na mainit yung panahon para hindi naman nakakahiya yung ating suot. Char. So, ayan mga babes, ito nga pa yung aking binili. So, yung aking binili sa mini stop is this jumbo giniling. Jumbo giniling siya, ayan. Ay, jumbo giniling. It's 52 pesos. It's 52 pesos mga babes. 52 pesos. Meron ko na ganito kalaki. And then, masabaw siya mga babes. Meron siyang chili sauce at saka toyo mansi, which is yung sauce nila sa jumbo giniling. And then of course, meron silang pakutsara. So, titignan natin ngayon if ano nga ba yung nire-reklamo na mini stop sa kanilang pagkain. So, parang totoo nga yung sinasabi nila, ayaw nilang ipakain sa customer nila yung kanilang pagkain. Ang hirap naman nito mga babes. So, 1, 2, 3, 4 na scotch tape. At hindi na sila makikita since visible sila. Nandito na sila sa kanilang mga gilid-gilid. And ayan, nararamdaman ko sila. So, ayan, kung makikita ninyo, ayan yung scotch tape na hindi ko nakikita kung makikita ko. Ang hirap naman. Ano ba yan? 7-Eleven, para kayong nagpa-package ng balikbayan box. Kulang na lang mga babes. Lagyan na lang ito ng address kung saan ipapaship. Paano masabi? So, ayan. Mag-unboxing tayo nito. So, this is what we're going to, what we'll call 7-Eleven. So, ayan mga babes. Buksan na natin siya. So, ito yung unang ating scotch tape. Ayan. Makikita niyo kung gaano kalapad yung scotch tape niya. Siguro dahil lang ng 7-Eleven para hindi mabuhos yung loob ng box nila. So, dito na tayo sa pangalawa. Ang hirap-hirap ng gagawin. Ayan, kung makikita na. Kulang na lang mabutas yung karton natin mga babes. So, dito na tayo sa ating pangatlong scotch tape. Ito siya. Diyos ko, para akong nagbabalot ng, para akong nagtatanggal ng scotch tape ng balikbayan box ng padala. So, ayan, naiikot ko na siya. Ouch! Masakit na siya mga babes. So, wow! Mas madali yung ating pangatlong scotch tape. Ayan na siya. So, this is the third one. And kung makikita niyo, grabe ang kapal ng scotch tape ninyo. 7-Eleven, nipisan nyo naman.
So, ayan na nga. And then, this will gonna be the fourth one. Hindi ko alam kung bakit may pang-apat, which is, ito naman is, meron naman siyang linya dito. So, ayan. Madali naman siyang tanggalin. Ayan. So, of course, expected natin, ganito yung kanyang design, di ba? Ang ganda. So, as expected, ganito yung ating makikita picture. So, ayan. So, kung makikita ninyo, parang ang social. Mamahalin, di ba? Ayun, tingnan natin ang loob niya kung ganito nga yung design niya. Mga peps, pagkain ba ito ng aso or pagkain ng tao? Let's check. Ayan, so. Wow. In fairness, ha? Maganda siya. First time ko tang kakain ng 7-Eleven. Lord, sa yun, medyo bang kulay yan. Mabango siya. And, since may tinidor na tayo dito, titignan ko lang kung ano kasi. Giniling kasi siya. Okay na. Pwede na hindi na masama. Ayan mga beb, so tinikman ko na siya and perfect naman yung lasa niya. And since nag-aaway-away si 7-Eleven at si Kamusta, let's go ahead and check sa next video if ano nga ba yung ipanlalaban ni Kamusta. So abangan natin yan sa ating next vlog and dito nagtatapos ang ating vlog for today mga beb. So if nasayahan ka sa video na to, just click the hit button and subscribe na din down sa bottom below. And no, by the way, this is only 52 pesos and perfect na yung kanyang kanin. Mabubusog ka na. Napakasulit ng kanyang laman. Eh, marami naman siyang laman sa loob. So, sulit na yung 50 pesos. Pero, sana naman, hindi nila siya pinatong sa kanin mismo. Nilagyan sana nila siya ng parang line sa gilid. And then, pinilid na lang nila yung ulam para hindi mamukhang pagkain ng pusa. Kasi marami. By the way, mga bebs, yun lang sa araw na ito. Gutom na talaga ako. So, kakainin na natin ito. And see you on my next video.